Masaya mga ka-answer. Ako nga pala si Paulo. Nakakatamad is umuulan ngayon. Dapat di ako mag-record. Dapat matutulog ako. Kaya hindi na ako nagpalit ng damit eh. Saan lang ako, matutulog na ako. Tapos bigla akong tinagasan. Kaya talaga pag umuulan, di ba? Malamig, momol weathery, kaya nila. Kaya humingi ako ng mga babae challenge sa mga admin ko, ng mga hayok. Kaya padalahan nyo ako ng mga memes ko sa mga babae. Kailangan natin respetuhin yung mga yan. Lalo na sa TikTok. Baka marinig niyo yung ulan ha, pasensya na. Kaya from Nelb. Natatalo ka ng lola dyan. Hindi pa kumikita yung mga lola doon. Nakakita lang ako ng ganon. Nakita ko yung kaibutura ng mga ninuno. Lumuwa yung mata ko, sumabog. Mas madilim pa yan sa aking surroundings. So, ano yan? Patingin nga. No bra challenge. Siyempre yung intro naghuhubad siya. Today kasi Nice ikakasak ko no bra challenge. Mayaman na pala to eh. Yan, Day. Di ko kaya yan, Day. Oh my God. Papamilya kami channel! Ang sarap maging babae sa YouTube po, cha. Isipin mo lang, meron siyang 4 million views. Hindi siya kumikita dito, demonetize to. Galing sa lupa, papuntang langit ang aking ote. Ang sarap magka-dede. Bakit kasi hindi ako pinalak na may dede? Tuwan-tuwa na naman yung edit sa mga tito nyo na ayaw na lang mag-porn. Hindi! Kailangan pansinin yan. Bakit parang ang tigas ng dede niya? Ako lang ba yun? Kaya baka mas fake ped sa mga fake accounts na ginagawa ngayon ha. So, una kong gagawin, magluto. May nakaganito. Sa mga huwag nyo gagawin nyo, hindi yun safe. Pag natalsikan yung utong mo, iitim lalo yan. Sir, ito na po yung ulam nyo. Charot. Yes, ma'am. I'm ready. Easy content. Ako di ko pwede pakita lahat. Yan. Ayan, sige, tuwad pa. Sige, matutuwa ang edits ko dito. Pero gusto kong kumita dito ha, kasi di ko dede to. Kaya di ko kailangan pakita yan. Wala kayo. Sarap maging yan, alugin mo! Pagkatapos ng pancit canton mo, kantunan na. Yun ang gusto mo marinig, di ba? Puta, pancit canton lang din, luto niya. Yes, chef! Puputa! Yan, ngayon mo din pupunasan yung tabo. Hindi lang pampamilya, pang-sport! Joke lang, pampamilya po kami channel. Okay, sinasabayan ko lang. Total, yun yung gusto niya marinig sa akin na isang lalaking audience. Diba? Easy views, easy subscriber base. Anong kombinasyon to sinigang sa pancit canton? Done! Ready na po, ma'am. Wag kang judgmental, Paulo. Wala ka lang dede. Okay, lalaki ka kasi mahina. Pinakamasarap ng part, yung ulo. Kita mo yung joke niya yun. Tabastos! Laugh trip, diba? Lagyan mo lang laugh track para maalala kong tumawa. Kita mo, dito lang nila inubos yung pancit canton kasi hindi bagay. Ako yung nasasayangan. Pwede ba ang no brief challenge? Kailangan sa lalaki naman. Naiinis na ako. Ang tigas talaga ng dede. Umaasal ako na totoo yan. Huwag mo sirain ang mga pangarap ko ngayon. Yes, ayaw! Diba? Nakita ko ni utong niya. Paano to hindi age restricted? Magaling YouTube. Okay lang, sige. Di ako pwede tumayo, tatama. Tigas na tigas na ako sa content na ito, pucha. Masabog ako ito. Gumawa pa siya ng challenge number 2. Okay, so nag-iba lang siya ng kulay blue na. Isipin mo, nagbabayad ka sa gym, di ba? Ilang libo kada buwan. Siya, kumikita, nag-exercise siya sa bahay. Isipin mo na agad ang mga prioridad mo sa buhay. Wala kayong kwenta lahat. Huwag na kayo mag-aral ng business administration po, mga entrepreneurship. Magpalagay ka ng dede, tumalo ka sa camera. Yun ang pinakamadaling paraan. Mga mahal na mahal ko mga babae. Araw-araw pinapasayon yung uten ko. Diba? Yun ang gusto nyo marinig sa akin, diba? Yan, tuwad! Ang tunay na matikas, hindi tumitigas po. Ayoko na. Nababawasan na ako ng kumpiyansa sa sarili. Bawal dyan sa Sunod, gwapo ng Jensa, no bra challenge quality content. Siyempre na tayo sa no bra challenge. Kailangan mag-isip. No one sinain na kanin. Para makeup niya kanina, malay natin nag-hotdog muna siya bago nagluto ng pancit canton. Kakasak ko. Matry ko nga yun, no? Pancit canton tsaka sinig. Ano kayang kombinasyon niya, no? Patrick, Lexilor, eating Filipino bilat.
Sige, sakyan mo lang, Lexi! Huwag mong tigilan ang mga tito namin. Sakyan mo pa kami. Sige lang, maraming ututo dito. Gumamit siya ng bastos na Pilipinong salita. Love trip! Bawal dyan sa Love trip. Natitrigger ako, okay? Good na ako maging lalaki. Lagi na lang ako matigas. Para sa mga ibang lalaki dyan, Iba lang ha. required ba na marami kayong nililigawan? Like, pag na-reject kayo ng isa, okay lang. Kasi may iba pa rin naman kayong nililigawan. May backup. At ganyan ba talaga kayo? Required ba? Required ba, idol? Required ba? Makapagtanong ka naman as if naman isang lalaki lang ini-entertain yung manliligaw. Baka pag nagkabulat-latan tayo dito ng messenger, mapahiya ka bigla. Baka nang inag-shit ka. Tsaka anong gusto mo? Nireject mo na nga. Gusto mo mag-stay pa? Ano ka nasisiraan? Adik ka ba? Adik ka ata, idol eh ha? Tira ulo ka. Nireject na nga. Gusto mo mag-stay pa? Pag nireject na, syempre hanap na kami ng iba ha? Gago ka? At least idol niya, di ba? Kahit papano. Wag mo ko linlangin! Binibining dalagang Pilipina, yeah! Habang di tumatayo ang aking watawat, makakapag-isip pa rin ako ng tapat. Bow! So now, from Jeremy, 24 hours no food. O iba na, nanginginig na rin ba ang dede mo sa bago mong kalaban si Sunshine? Baka pulubi. Okay lang. Okay na gutom man, Chan. Basta busog ang aking betlog. Sunod. Sarap. Dapat talaga natulog na lang ako eh. Pero ginising nyo ang aking ote. Binibining Peggy. Hey! Oh! Oh! TikTok na naman ba to? Makaka-copyright di ako ikita dito. Di ayoko mag-bra challenge sa channel ko. Alog mo ang dede mo para pera na to. Nagbigay ng kulay sa akin. Hey, sayo ko yan! Binibining marikit ang sando ko. Buti na lang pala nagsando ako. It all interconnected to the no bra challenge. So, anong kanta yun? Patingin nga. Gusto ko ano full lyrics ito. Marikit. Mimute natin. Number 2. Marikit na dalangin ko. Okay, narinig na natin yan. Okay, isa pang chorus. Okay, sige. Hindi ko siya naiintindihan unang beses. Kailangan 2 beses. Para sure. Oo nga, paulit-ulit. Nais mo na nga yung binibini. Okay? Korteng bote na kataw. Parang may kanta ng ganito dati yung pakwan. Ano yun? Yung Ay! Bote ang iyong katawan, puwet mong malaman. Buti na lang utak natin malaman dito. Okay, mukhang alam na natin saan nanggaling ang kanyang inspirasyon. Okay lang, walang problema. Art is suggestive. Ulit-ulit pa. Maria Clara ko. Pero gusto mo kung anong klaseng katawan. Sandali. Paumanhin ginoong bastos. Ano ang definition? Her name and character has since become a byword in Filipino culture for the traditional feminine idea. Ito yung mga traditional, yung mga nagluluwa ang mga kaisipan. Hindi ko sinasabi masama, ginagawa nila. Pero medyo false analogy o maling pagkakahalintulad ang ginawa mo dito. Kaya hindi ito ang kahulugan ng salitang binibining marikit. Huwag mo na isama yung Diyos. Huwag mo na isama yung Diyos sa tigas ng tito. Bawal dyan sa Leche talaga kayo kahit kailan. Ito ang lalaki challenge, ba? Hindi ka dapat tigasan. Okay. Lahat hahamaking. Ano hahawakan eh? Opo siya na sa pag-ibig na tayo. Nakita mo pala pag-ibig na. Okay. Sige, mapunta yan sa magandang... Okay, so 4 pa na beses. Ayoko na. Tama na to. Okay na. Nagets ko na. Binibining marikit ang sando ko. Tamang huli lang sa mga tito nyo. Sunod, from Timothy. Binibini noon. Marapat na umarte ako bilang isang tunay na Maria. Mahinhin, maganda at kaakit-akit sa mata ng mga Ginoo. Binibini ngayon. Looks, guys. Umaalag yung suso ko sa sala. Kahit nagpo-post ako ng mga nude, dapat nire-respect. Tama nga naman. Pero seryoso, maalog talaga yung suso. Okay na, sino umaalog na yung suso mo? Maraming salamat. Maraming salamat sa iyong binigay. Huwag mo ko salingin, babae. Kanina ka pa. Mamaya ka na lumapit pag hindi na ako matigas. Okay? Parang yung aking puso't isipan ay malinis. Sunod. From Tubol, kay Popstar J.
low IQ Pinoy K-pop. Ay, kailangan ko i-blur yung pangalan niya. Pero ito yung sinabi niya, okay lang daw kung okay lang daw kung ma-R-word siya. Yung ating mga putaham nito na ating mga band, singer, dancer, tawag sa mga ganyan. Tama, magaling, mabuting Pilipina. Yan ang binibinang marikit ang kokote ko. Hindi ko nila lahat ha. Maraming babae dyan ang proud ako na binibining Pilipina. Hindi nila kailangan maging Maria Clara. Ha? Sabi ko lang ha, hindi na tayo gusto mo magpakita ng onting klibe kasi sexy ka, bakit? Matutuwa ka. Matutuwa rin ako dyan. Pero kung yun lang ang meron ka, alam mo na kung anong prioridad mo. From Travis Smith, the typical Filipina Eagle starter. Ikaw, ano to? Boots? Oh, tsaka itong glasses na to. Follower si Mang Kanor? Okay. Yung mga uhaw. Kala ko si Mang. TikTok, siyempre. Gamer girl? Bakit? Hindi ba pwede maglaro ng game ang isang babae? Wala ko takpan niya kung sino man yan. Makapal mag-makeup mukhang clown. Gusto ko yung marikit. Di ba? Parang yung baboy kanina. Art ho. Hindi ba sila pwede magkaroon ng kagustuhan sa art? Ha? Natatrigger yung puting kabalyero sa puso ko. Kailangan ko sila yung pagtanggol. Filtered XX nila, rant queen, hinahabol ng emo. Idol nila to. Sino yan? Ito ba yung kanina? Gusto rin ba nila ma-R-word yan? Ano yung you like? Likes and follows. Nasaan yung umaalog ang dede? Ba't di wala ako nakikita? Mali, kulang to. Kailangan ko lang dyan. Lagyan mo ng dede dyan. Alog-alogin mo. At yun na yun. Kompleto na. Ito na Exodia ng isang girl. Sa mga na-trigger dyan na 20% mga babae. Mahal namin kayo dito lahat sa channel ha. Hawakan ko yung dede nyo, okay? Relax na, huwag masyado paalugin niya. Baka nati-trigger ka. Gagawa rin ako ng isang e-boy version dito from Nandel. Women in pre-colonial. Ano yan? Ha? Anong pre-colonial? Leche. Itong meme na to. Hindi ako nasaktan doon sa mga babae. Okay? Sige na, tapos na yan. Naisaktan ako sa pre-colonial ha? Yun lang ba nagbibigay kahulugan sa ating kasaysayan? Hangal! Sunod, hindi maraming salamat from Charlotte. Ba't di ka nagmas-us tumatakpa ko, bibig mo gamit yun. Alam ko to. Lagi niyang inaasar. Hindi siya dito nagatore. Ano ba to? Ito ba yun? Teasing Master. Teasing Master Takagi-san. Cute din niya. Yan ang mga gusto kong babae. Diba kahit flat, kahit di nagpapakita ng cleavage. Hindi binibining marikit, binibining makulit. Binibining makulit pero may bra. Sunod. Lagi kayo magmamask ha. Lagyan nyo rin, takpan nyo rin yung mata nyo pag nakakita kayo ng mga dedeng umaalog. May lalaki dito ha. Ganito kayo pag may lindol. Lumilindol? Ang lakas oh. Ang lakas oh. Ang lakas. Ang lakas oh. Tingnan mo yan oh. Ang lakas. Nahilo ko eh. Huwag matataranta. Dapat hindi natataranta dahil kailanganin tayo ng ating mga kababayan. Guys, everyone here in the room, they're freaking out as well. Because it's Armageddon! There was an earthquake. This is so fun! So exciting! Oh my god! Oh my God, girl! My life just flashed. Sipin mo lang yung mga walang bahay, no? Kita mo. UST? In Jesus' name, we are saved. Yup, UST nga. In Jesus' name, we are saved. Amen! In Jesus' name, we are saved. May pinakagusto na ito pala itong video na ito. Wala na ng kuryente. Gusto sa fault line kami. We're in Green Meadows. My God, my house. Na-vertigo ako. Ikaw din? It's the end of the world na I'm telling you. Buti na lang binili ko lahat ng Chanel na gusto ko yan. At least na-experience ko siya. Buisit, ang laki pa ng tax na binayaran ko. Para innovate ko lang. Ba't napunta tayo sa pera agad? Gusto kayo pag yung mga mayayaman, magmamamatay na sa ulo nila agad iniisip yung perang hindi sana nila ginas. Yung irony, no? Kaya mahal na mahal ko mga babae, maganda representasyon sa mga universidad. Sunod, wala na, bumaba na yung ko, tigas ko. Kailangan ko pa naman binibining mapulit. Shout out to all the e-boys. Hello officer, there's a dude at Cubao Expo pretending to be an e-boy. Ayan na! Ayan na, mga binibini marikit. Sa inyo na lahat na mga e-boy na yan. Sa inyo na yung mga fake na mga lalaking yan. Buti na yung nilalahit ka ng harap-harapan. Totoo naman yung sinasabi sa'yo, di ba? Sa inyo na lahat yan. So kumuha siya ng quote kay Paulo Coelho. Siyempre mga clickbait na, na mga quote sa Tumblr. Tonight, I can write the saddest lines. Write, for example, the night is shattered and the blue star shiver in the distance. Diba? Kahit walang connect, basta malungkot ka, isa-send ko sa'yo yan, okay? Yun yung na-feel ko sa'yo. Maaari ko ba makuha ang panty mo? Doon na natin tapusin to.
Ayoko na. Okay, basta mga babae. Basta mga kababaihan ang pag-asa ng bayan. Ba't committed lang ako? Di ko na kailangan maghihirap, mag-edit, mag-upload ng 2 taon, di ba? Ganun talaga ang buhay. Importante yung watawat ko, nakatayo na din. So ako si Paulol. Ayun yung lalaking minamaltrato ng mga babae. Huwag nyo tayo like, share sa mga babae niyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol out.